alter diba yun? Ginagamit mo sir na apps dyan pagka sa video edit. Ano lang, may movie. Ay, hindi lang. Yung process. Yun na lang mag-backpack ka na lang. Kung mag-backpack ka parang Kasi pag malayo yung parking, tapos doon ka na magkakabit na masakit na lang sa bahay. Backpack lang. Edit lang. Malit lang. Pero malaki. Lagay ng gamit mo, lagay ng tubig. Wallet lang. Wallet. Wallet lang. Tsaka important. Ano yung mga jacket na kailangan mo? Waterproof para mo. Oo, kasi magbabasa ako doon. Diba? Pero hindi mo naman kailangan na makapal kasi pagpapawisan ka. Sabagay lang kasi syempre ano lang. Tights. Tights lang. Ito yung ganito lang jogging pants tapos naka-tights ka pala. Pawisan ka pa niyan. Oo, papawisan ka na ito. Oo. Mababasa to. Pag tights lang. Nababasa sa akin to. T-shirt. Ako yun nga parati. T-shirt lang sa kaloob. Ganun? Paloob. Oh. Tights. Kaya lang sa amin yung gondola na malaki. Sasakay kayo dun, hindi daw katao dun. Kaya yung bata. 20. Ay, hindi,